Dear LadyLove TV. Pretend Mama of Billionaires Kids, ang pagpapatuloy ng ating kwento sa ikasiyam na bahagi. Salamat, sabi ni Abby kay Jacob. Nasa kusina sila. Tinutulungan siya ni Jacob sa pagliligpit kahit na sinabi niyang hindi na kailangan. Nasa salang dalawang bata at abala sa panonood ng telebisyon. Para saan? Tugon ni Jacob habang pinupunasan ang munting mesa. Ako ang dapat magpasalamat sa iyo, Abby. Thank you for the dinner. Salamat dahil hinayaan mo akong makasama ko kahit na sandali ang mga bata. Napabubuntong hininga na tinapos na niya ang lahat ng hugasin sa lababo. Pagkatapos punasan ni Jacob ang lamesa ay naghugas na ito ng kamay. Naupo si Abby sa harap ng hapag. Nag-aatubili na naupo si ibayo niya si Jacob. Kailangan na siguro nating mag-usap ng masinsinan habang abala sa panonood ang mga bata. Tumango si Jacob. Go ahead, you first. Talaga bang hindi mo kami lulubayan? Tanong niya habang sinasalubong ang tingin nito. Muling tumango si Jacob. Susundan ko kayo bawat araw kung iyon ang kailangan kong gawin para makasama ang anak ko. Bakit? Bakit ngayon lang, Jacob? Bakit hindi noong kailangan ka ni Charmaine? Hindi noong kailangan kita? Sandaling natigilan si Abby nang matanto ang huling sinabi. Ang ibig kong sabihin ay nung panahong kailangan ko ng katuwang sa mga bata. Hindi ko alam ang gagawin nung mamatay na nang hindi inaasa si Charmaine. Ikaw ang ama. Nagyuko ng ulo si Jacob. I'm screwed up, okay? I didn't know what I was doing. I don't know why my life had no direction. And I'm sorry for that. Plano mo bang kunin si Yuna? Ngayon pa lang sinasabi ko na sa'yo na hindi ko siya ibibigay. Wala akong pakialam kahit na ikaw ang ama. Wala akong pakialam kahit na gaano kakayaman. Bukod sa hindi responsableng ama si Jacob, tila ikababalo niya kung mawawala sa kanya ang isa sa mga anak. Inabot ni Jacob ang kamay ni Abby. Hinila niya iyon ngunit ayaw niya itong pakawalan. Naiintindihan ko ang nararamdaman mo, Abby. They are yours. I understand that. Aaminin ko na kaya ko hinanap si Charmaine ay dahil gusto kong makita ang anak namin. Gusto ko siyang kunin at alagaan. Naisip ko rin na baka hindi pa huli ang lahat sa amin ni Charmaine. Maybe we could start again. Nang malaman kong wala na siya, all I thought was I'm really going to be a father this time. I'm all for Yuna. I'm all that was Yuna have. I have to be there for her. Nang makita kitang kasama sila, natanto ko na mali ako. They have you. You are doing a very good job, Abby. Napalaki mo ang maayos sa mga bata. They are lovely and kind and adorable. Masaya ako na nariyan ka para maging ina nila. I can only imagine how hard it was. Nakagat ni Abby ang ibabang labi. Pinilit niyang hindi magpa-apekto sa mga pambobola ni Jacob. Ngunit hindi niya napagtagumpayan. Wala namang hinihinging kapalit ang kanyang pagiging ina. Hindi niya kailangan ng acknowledgement o papuri mula sa ibang tao. Ginagawa niya ang lahat dahil mahal niya ang mga anak. Ngunit, iba pa rin pala ang epekto sa puso kapag may nagsabi na isa kang mabuting ina. Gusto kong maging ama. Alam ko na medyo huli na. Alam kong wala na akong karapatan dahil tinalikuran ko na noon si Charmaine habang ipinagbubuntis niya ang bata. Pero gusto ko pa rin maging bahagi ng buhay ni Yuna. Gusto ko pa rin maging ama niya. Sana ay mapagbigyan mo ako ng pagkakataon. Gusto kong mapatunayan ang sarili ko sa iyo. Gusto kong malaman mo na kaya ko ring maging responsable. I'll do my very best. Hindi ko siya maaaring basta na lang ibigay sa iyo. Hindi ko kakayanin, Jacob. Sila na ang naging buhay ko. Pinisil ni Jacob ang kamay niya na hawak nito. I know. Alam ko na naging mahirap para sa iyo ang lahat mula nang mamatay si Charmaine. Alam kong minahal mo na sila bilang mga tunay na anak. Kilala mo naman ako kahit na paano. Hindi ba? I'm not cruel. Alam mo rin na minahal kong talaga si Charmaine. Hindi ko marahil siya mapanindigan hanggang sa huli pero minahal ko siya. Si Yuna ang buhay na alaala namin na iniwan sa akin ni Charmaine. Ang buhay na patunay na pagmamahala namin. Gusto ko sanang maging parte ng buhay niya. Iyon na muna sa ngayon. Bigyan mo sana ako ng pagkakataon. Kahit na anong pigil niya, nahabag pa rin si Abby kay Jacob. Kitang-kita niya ang pagsamo sa mga mata ng binata. Nais talaga nitong maging ama kay Yuna. Pinagpapasalamat niya na kahit paano ay isinasaalang-alang ni Jacob ang kanyang nararamdaman. Hinihingi ang kanyang pagpayag na maging bahagi ng buhay ng anak. Kung tutuusin ay maaari na lang hablutin ng lalaki si Yuna. Maaaring ilayo na lang basta ang anak. Ngunit sa halip ay nakikiusap ito sa kanya. I promise to look for a job. Nagsalubong ang mga kilay niya. Hindi gaanong naintindihan ang tinura nito. Napangiti si Jacob. Tinanong ako kanina ni Yuna kung may trabaho ako. Gusto kong manliit, Abby. All my life, I've been done so little good in my life. Naisip ko na wala akong karapatang maging ama hanggat hindi ko na itutuwid ang buhay ko. Hanggat hindi ako nagiging karapat-dapat. I know I'm talking too much. Dapat ay mas kumilos ako kaysa sa dumadada. But I promise you, I will be a good person, a good father. I will give my very best. Hindi ko maaaring basta na lang sabihin kay Yuna na ikaw ang ama niya, Jacob. Kung bibigyan kita ng pagkakataon na maging ama sa kanya, maaari mo ba yung gawin na hindi niya nalalaman ang totoo? Napatitig si Jacob kay Abby. Tila hindi gaanong naiintindihan ang nais niyang mangyari. Huminga siya ng malalim bago sinimulan ang paliwanag. Alam mo naman siguro na hindi ikaw ang ama ni Johan. Malapit sina Johan at Yuna sa isa't isa. Katulad din sila ng ibang magkakapatid na nag-aaway pero mahal na mahal nila ang isa't isa. Mag-best friends sila. Masyado pa silang mga bata para maintindihan ang ilang sirkumstansya. Hindi nila naiintindihan kung bakit magkaiba sila ng ama. Alam ko na balang araw ay kailangan kong sabihin yun sa kanila. Pero hanggang sa dumating sana ang panahong iyon, ay huwag mo munang guluhin ang isipan nila. Maaari ka namang maging ama sa napakaraming paraan, hindi ba? Alam ko na mahalagang matawag kang papa ni Yuna, pero sana ay maintindihan mo na hindi ganoon kadali yun. Sana ay maintindihan mo rin ang sitwasyon ko. Tumango si Jacob. I understand. Maraming taon akong nawala at hindi makatarungan na basta na lang ako magpakita at magpakilala. I understand that you also have to protect Johan. Thank you, Abby. Hindi ko sasayangin ang pagkakataon na ibinigay mo sa akin. Nakagat na lang ni Abby ang ibabang labi. Sana ay tama ang kanyang naging desisyon na bigyan ng pagkakataon si Jacob. Sana ay lubusan din niyang makumbinsi ang sarili na ang dahilan ng desisyon na iyon ay dahil hindi niya gustong pagkaita ng anak. Nais niyang bigyan ng pagkakataong magkakilala at magkasama sina Yuna at Jacob. Naisip niya na kung mabubuhay pa si Charmaine, hindi rin ito pagkakaitan si Jacob. Hindi naman talaga naghalit ng kaibigan sa ama ng anak. Ang sabi pa ni Jacob ay talagang plano nitong balikan si Charmaine upang makapagsimula muli. Ngunit bakit tila may munting tinig na bumubulong at nag-aakusa na isa siyang sinungaling? Maaamin ba niya na may munting bahagi sa kanya na makasarili? Na ang dahilan ng pagbibigay ng pagkakataon kay Jacob ay dahil nais niyang itong makasama. Tila biglang sumama ang kanyang pakiramdam. Wala siyang karapatang maging makasarili. Your sister said you asked her to give you a job. Tinanguan ni Jacob ang ama. Ipinatawag siya nito kaya maaga siyang nasa bahay ng ama. Pag-uwi kagabi sa condo unit na pinagpagamit ng ate niya tuwing nasa bansa siya, ay kaagad na tinatawagan ng kapatid. Sinabi niya ang kanyang mga plano. Agad naman itong nangako na tutulungan siya. Natawa si Jacob ang kanyang ama. Life is truly unfair, isn't it? Patuya niyang sabi. Some people were born with privilege. Hindi na nila kailangang mahirapang maghanap ng trabaho. Kusa na iyong ibibigay sa kanila dahil sinuwerte silang maipanganak sa isang may kayang pamilya. Hindi nakasagot si Jacob. Hindi niya alam kung saan pupunta ang usapan. Ngunit aminado siyang tama ang ama. Kailangan yata ay pagsumikapan na lang niya ang paghahanap ng trabaho. He could sing in some pubs like the way he used to when he was younger. Hindi man siya mabigyan ng ama at kapatid ng trabaho, gagawa niya ng paraan. Isinasaisip niya ang itsura ni Yuna nang tanungin ito kung may trabaho siya. Ipinangako niya sa sarili na darating ang araw na maipagmamalaki siya ng anak. Your sister also told me you already found your child and it's a daughter. Yes, Dad. Pabulong niyang sagot. Bring her to me. I want to meet the kid. Umiling si Jacob. Medyo inaasahan na niya iyon at napaghandaan na ang sasabihin. Sa kabila ng pagiging malamig ng ama, alam niyang sabik ito sa apo. Mukhang wala kasing planong magpakasal ang kanyang ate. Why not? Hindi ko po maaaring biglain ang bata. Pagkatapos ng 7 taon ay ngayon lang siya uli nakita. Hindi pa siya ganong komportable sa akin. Hindi ko po maaaring basta-basta na lang sabihin sa kanya na ako ang ama niya. Hindi ko siya madadala sa inyo at hindi ko kayo maipakikilala bilang lolo niya. She's a brilliant kid, Dad. You'd be so proud of her. You'd like her. Medyo komplikado lang po ang sitwasyon ngayon. But don't worry, she's in good hands. Someone's taking good care of her. Hindi na niya kailangan sabihin ang sinapit ni Charmaine. Kung alam ng ama na natagpuan na niya ang anak, siguradong alam na rin ito ang pagpanaw ni Charmaine. Malamang nagaling sa atin niya ang impormasyon. Tumango ang kanyang ama matapos ang ilang sandaling seryosong pag-iisip. I see, I told your sister to give you a job at restaurante. You did. Nagulat talaga si Jacob sa narinig. Ang restorante ay ang Italian restaurant na unang restaurant na itinatag ng ama pagkatapos nitong magkolehiyo. Isa ang restaurant na iyon sa pinakasikat at pinakakumikitang restaurant na hawak ng kapatid. Natuwa si Jacob na doon siya magtatrabaho. It was his favorite resto as a kid. He had so many happy memories in there. Hindi lang mahusay na restopreneur ang ama. Mahusay din itong magluto. Doon sila nito ipinaglulutong magkakapatid. Sa restaurant na iyon, siya natuto ng mga basics sa pagluluto. Hindi napigilan ni Jacob ang pagguhit ng ngiti sa kanyang mga labi. Tama nga ang sabi ng marami. Napapalambot ng isang apo ang kahit na pinakamatigas na puso ng isang lolo. Hindi na marahil siya karapat-dapat na bigyan ng tsansa. Ngunit hindi matitiis ng ama ang apo nito. Jacob Jr. was a good man. Wipe that smile off your face. Lukot ang mukhang wika nito. This is not for your benefit. I'm not making it easy for you. Hindi pa rin kita bibigyan ng anumang pamumuhunan sa kahit na anong negosyo. Hindi hanggat hindi mo napapatunayan na kaya mo maging responsable. Your sister is giving you a job, but you really have to work hard. Ibinilin ko na bigyan ka ng trabaho na ayon sa natapos mo. Hindi mo natapos ang kolehiyo mo kaya hindi ka maaari sa mataas na posisyon. Hindi kita bibigyan ng pribilehiyo maliban sa hindi mo na kailangan dumaan sa normal na proseso ng pag-a-apply. Any job will do, Dad. Pasasalamatan ko na po ng sobra-sobra. Kakayanin ni Jacob ang anuman. Sa palagay niya ay hindi naman siya gaanong mahihirapan. Sa kabila ng lahat, malaki ang pasasalamat niya sa pagkakaroon ng supportive na pamilya. Nakahanda pa rin siyang tulungan ng ama sa kabila ng lahat ng sakit ng ulo na idinulot niya. Ang sabi nito ay hindi na siya bibigyan ng tsansa, ngunit tinutulungan pa rin siya sa kabila ng lahat. Hindi siya lubusang matiis ng ama. Good! Magpunta ka ngayon sa restaurant. Thank you. Tumalikod na siya at aalis na sana nang muling lumingon. Dad, natigil sa akmang pagdadala ng tasa ng kape sa bibig ang ama. You are the greatest father and I want to be just like you. Pagkasabi niyon ay itinuloy na ni Jacob ang pag-alis. Ngayong ama na siya, mas naiintindihan niya ang sariling ama. Ngayon ay mas na-appreciate niya ang mga bagay na ginagawa at ibinibigay nito sa kanya. Ngayon ay lubusang naiintindihan niya kung bakit palaging wala ang ama sa bahay nila, kung bakit palagi itong abala sa restaurant nito. Everything he did for his children. Ngayon niya lubos na napatawad ang ama sa lahat ng birthdays at PTA meetings na nakaligtaan nitong daluhan. Sana lang ay mapatawad din siya ni Yuna dahil wala siya sa unang 7 taon ng buhay nito. Si Tito Jacob, Mama. Agad na napatingin si Abby sa direksyong itinuro ni Yuna nang marinig ang pangalang sinambit nito. Nasa labas ng gate ng eskwelahan si Jacob. Kaagad silang initian ng binata at kinawayan. Umitlag ang kanyang puso at sandaling hindi nakagalaw. Aminado siya na bahagya siyang dismaya nang walang lumitaw at bumuntot na Jacob sa kaninang umaga. Hindi niya alam kung ano ang nangyari. Naisip pa nga niya na baka naduwag na naman ito at bigla na lang umalis. Bigla na namang iniwan ng anak. Buong maghapon, siyang wala sa mood. Maging ang mga munti niyang estudyante ay napansin iyon. Niyuko niya ang anak. Nakangiti si Yuna ngunit hindi naman nagmamadali sa paglapit sa ama. Nararamdaman niya ang katuwaan nito na makitang muli si Jacob. Lumapit sa kanila si Jacob. Hi! Nakangiting bati nito. Anong ginagawa mo rito? Mataray niyang tanong. Natatawang napatingin sa kanya ang binata habang hinahaplos ang ulo ni Yuna. Really? Wala ka na ba talagang alam na pambate? Iyan na lang ba talaga ang palagi mong sasabihin sa akin tuwing magkikita tayo? Natawa pa si Yuna. Oo nga po. Oo nga po, ma. Isip ka na po ng ibang pambate. Nag-init ang mukha ni Abby. Hindi niya tuloy alam ang sasabihin. Nang nanunuksong initian siya ni Jacob ay inirapan niya ito. Bakit ba napakagwapo ng binata lalo na kapag nakangiti? Hindi kumupos ang charm nito sa mga nakalipas na taon. Hindi rin kumupos ang paghanga na nadarama niya kay Jacob tuwing iningitian siya. Ipinilig niya ang ulo ng matanto kung anong nararamdaman at iniisip. Mula noon hanggang ngayon, walang patutunguhan ang kanyang nararamdaman para kay Jacob. Pauwi na kayo? Tanong ni Jacob kay Yuna. Tumango ang bata. Let me carry your bag for you, baby. Ibinigay naman iyon ni Yuna. Bakit po wala kayo kaninang umaga? Tanong nito na lihim na ipinagpasalamat ni Abby. Gustong-gusto niyang itanong ang bagay na iyon ngunit hindi alam kung papaano. Nahihiya siya at pakiramdam niya ay walang karapatang magtanong. Kailangan kong kausapin ang daddy ko ngayong umaga. Then I had a job interview. Naguguluhang napatingin si Abby kay Jacob. Kakaunti na lamang ang alam niya tungkol sa buhay nito kung tutuusin. Galing ang lahat ng impormasyon kay Charmaine. Nung una ay all ear siya sa pakikinig. Sabik siyang malaman ang mga bagay na tungkol kay Jacob noon. Naalaman niya na galing ito sa isang mayaman at makapangyarihang pamilya. Pagmamayari ng pamilya nito ang maraming restaurants, fine dinings and fast food sa buong bansa at sa ilang bansa sa Asia. Alam niya na may nakatatanda itong kapatid na babae. Paglaon ay natutunan din niyang umiwas at huwag nang makinig sa mga kwento ni Charmaine tungkol kay Jacob. Mas madalas kasi nasasaktan siya, nagseselos. Pakiramdam din niya ay nagtataksil siya sa kaibigan dahil nakararamdam siya ng hindi dapat sa nobyo nito. Why are you looking at me like that? Tanong ni Jacob nang mapatingin sa kanya. Napaatras siya ng pisilin nito ang ilong niya. Nasabi ko na sa iyo na maghahanap ako ng trabaho. Ang sabi ng daddy ko, napakaswerte ko dahil ipinanganak ako sa may kayang pamilya na kaya akong bigyan ng trabaho ora-orada. Nakita nitong nakatingin si Yuna sa nagtitinda ng ice cream. Gusto mo? Tanong nito sa bata. Halika, ibibili kita. Umiling si Yuna kahit halatang gusto ng ice cream. Next time na lang po kapag kasama na natin si Johan. Napangiti si Jacob habang hinahaplos ang ulo ng bata. You're a good ate. Siyempre naman po. Habang naglalakad sila pauwi ay hindi alam ni Abby kung ano ang iisipin at mararamdaman. Hahangaan ba niya si Jacob? Bibilib na ba siya sa mga ginagawa nito upang maging ama kay Yuna? Wala pang napapatunayan ang binata. Nag-uumpisa pa lamang ito kung tutuusin. Hindi siya dapat humanga kaagad. Hindi niya dapat isipin na magiging karapat-dapat na itong ama. Pinaaalala niya sa sarili na sinusubukan din itong panindigan si Charmaine noon at sa bandang huli ay sumuko rin at umalis. Hindi niya mapapayagan na maramdaman ni Yuna ang naramdaman ni Charmaine. Hindi siya dapat lubos na magtiwala kay Jacob. Pagdaan nila sa isang convenience store ay nagyayang pumasok si Jacob. Naisa na niyang tumanggi ngunit naunahan siyang magpaliwanag ni Jacob. Bibili ako ng ice cream para sa dalawang bata. Natuwa si Yuna sa narinig at nagpatiuna pa ng pagpasok sa loob ng convenience store kaya wala nang magawa si Abby. Napapabuntong hininga na sumunod na lang siya sa mag-ama. Saan ka magtatrabaho? Anong klaseng trabaho ang ibinigay sa'yo? Tanong niya habang namimili si Yuna ng gusto nitong flavor. Kitchen helper. Walang anumang tugon ni Jacob. Kamuntikan nang maibagsak ni Abby ang tinampot na gatas. Nababaghan na napatingin siya kay Jacob. Nagbibiro ka ba? Kitchen helper ba ang narinig niya o kitchen supervisor? Natatawang pinisil nito ang kanyang ilong. You should see your face right now. Nagbibiro ka nga. Hindi siya maaaring paniwalaan na magiging kitchen helper si Jacob. Lalo na at malamang na pag-aari ng pamilya nito ang kitchen at restaurant. Ayon kay Charmaine, mahilig magbiro si Jacob. Dito namana ni Yuna ang pagiging pilya. No, hindi ako nagbibiro. Kitchen helper talaga ang nakuha kong trabaho. Bakit? Nagkibit ito ng mga balikat. Dahil hindi naman ako nakapagtapos ng college at wala talaga akong working experience. Hindi relevant ang pagiging freelance musician ko sa mga kung ano-ano. Isa pa, hindi ako makakakuha ng employment certificate sa mga bar na kinantahan ko. mahal ang pamasahe sa eroplano. Pero pag-aari ninyo ang restaurant, hindi alam ni Abby kung paano pa nagagawang magbiro ni Jacob kung bakit ang gaan ang tinig nito. Alam ba ng lalaki kung gaano kahirap ang maging kitchen helper? Siya alam niya dahil naging kitchen helper siya minsan. Pinagmasdan niya ang kabuuan ni Jacob. Kahit anong paglalarawan ang gawin niya, sa isip niya, hindi talaga bagay kay Jacob ang pagiging helper. Natawa si Jacob. Itinaas ang kamay at akmang aabutin na naman ang kanyang ilong, ngunit naging maagap na si Abby sa pagkakataong iyon. Umatras siya hanggang sa hindi na nito naabot. Huwag ka nga feeling close, naiinis na sabi niya. Hindi tayo close. Muling natawa si Jacob. Pupwede pa rin naman tayong maging close. Humakbang ito palapit at pilit na inabot ang kanyang ilong kahit na pilit siyang umiiwas. Bakit ba hindi tayo naging close noon? I remember, Charmaine tried. I tried to be closer to you. Pero naaalala ko na palagi kang umiiwas sa akin, sa amin, tuwing magkasama kami ni Charmaine. Palagi kang busy sa work. Bakit hindi mo ako gusto? Sandaling hindi nakaimik si Abby. Totoo ang sinabi ni Jacob. Ginawa niya ang lahat upang makaiwas noon. Maraming beses na niyayaya siya na magkasintahan na kumain sa labas o sumama sa pamamasyal, ngunit palagi siyang may idinadahilan. Hindi kasi siya kailanman naging komportable na kasama si Jacob, lalo na kung kasama nito si Charmaine. Hindi maiwasang makaramdam siya na kung ano-anong negatibong damdamin, kaya mas minabuting umiwas at lumayo na lamang. Hindi naman kailangang magustuhan kita, diba? Wala naman talaga akong nagustuhan sa lahat ng mga naging nobyo ni Charmaine. Totoo rin ang bagay na iyon. Pare-pareho lang ang naging tingin ko sa inyo. I'm sorry. Seryoso nitong sabi. Bakit? Para saan? For disappointing you. For being an ass. May magagawa pa ba ako? Nakapili na po ako. Anunsyo ni Yuna sa masiglang tinig bago pa man nakatugon si Jacob. Nakangiting nilingon ni Jacob ang anak. Okay, coming. Bago nilapitan ang bata, ibinalik pa nito ang paningin sa kanya. Sa palagay ko ay hindi lang kayo na dapat akong bumawi. Makukuha ko rin ang approval mo, Abby. Makukuha ko rin ang loob mo. Nilapitan na nito si Yuna na naghihintay na sa counter. Ngiti-ngiti ang bata habang hawak ang isang pint ng ice cream. Natigalgal naman sa gitna ng store si Abby, sa may umuusbong na takot sa kanyang kaibuturan. Ibang uri ng takot na nadama nang makita niya si Jacob sa puntod ni Charmaine. Natatakot siya sa sariling damdamin. Natatakot siya na baka mahulog ng husto ang kanyang loob kay Jacob. Natatakot siya na baka sa pagkakataong ito ay tuluyan ng umibig sa lalaking ama ng kanyang anak. Bigla ay nais niyang matawa. Perpektong solusyon marahil iyon. Magiging kompleto ang pamilya nila. Ngunit alam din ni Abby na niloloko lamang niya ang sarili. Hanggang saan nga kaya kayang itago ni Abby ang kanyang tunay na nararamdaman para kay Jacob? Maging matagumpay pa kaya sila sa palagi nilang pagkikita? Yan ang patuloy nating aabangan sa mas tumitindi pang mga pangyayari sa kwentong ito. Bukas sa ganito ring oras. Shoutout muli sa lahat nating masugid na taga-subaybay. Maraming salamat po sa inyo at mag-ingat po tayong lahat.